Damgo ni Angkol Mirisi. Kini si Angkol Mirisi. Gitawag ni siya Mirisi kay sige lang ni siyang kamirisi. Bibo kini nga bata, maayo kay mo pasiaw ug maayo kaayo magpabuang-buang. Ug maayo po ni siya mo gitara ug mo kanta. Madayaw na adlaw, iyang yakanta namin. Para kau malipay, kay adlaw. Kita sa libing kasi. Sa lumiyani, isang pagkautaw mo. Ikan sang mga utaw, yaga mahalkan mo. Yaga mahal kami kan mo. Aberdis, abertin mo. Lipay-lipayon kau nami kay adlaw mo. Kanta-kantahan nami, inikan mo adlaw sa sayawan kau nasadya. Birthday round the lake, holy. It is a happy holiday. It's a happy holiday. Go then. It is a birthday round the lake, holy. Happy holiday, it is a happy birthday. Hindi raw, lalika na dito. Ano ba? Mga lantakan lalang sa imnon. Ako ang tanduay, ikaw. Ako ang red horse wine. Ikaw ang nagkawat sa mong laman. Sige na, maabot niya ko na ng time. Yo, what's up? Good evening. Ako dili karon sa bar. Ako'y show na ginatanaw. Look at this one. Hello vlog, welcome to my guys. Taraw nga sa'yo pag-gitara, kaya yanin ka na pagkanta ka, tinodayan na yan eh. Kuno pag-pero sa pagtarong. Kaya yung pag-istorya mo yan doon saan, kani ka mo gani. Kasama sa inyo mga iso. Ay na ka mo. Kami. Nagtanaw ko og comedy show karon na si Angkol Mirisi ang Kani ka mo. live. Ay kamay yung mga kuwan, makabuha mo yan, di ka mo. Ginom kayo kayo, wala ka mo. Tapos, Tarong ka mo, kaya malayawa yan ka nakpanguna-una doon. mag-wine lang ka, mag-wine. Ang baso! Si Kuan. Pero guys, pamina mo guys. Chuy, you wanna drink? Wine? Power ka na. Ano, beer mo ka no? Tanawan lang yung director na na bribe, si Kamix. Kakog. Clamix. Kamix. Drink this one, thank you. Si Jude na lang. Cheers, bro. Ano kayo ba kayo yung kwan? Ikaw ba nakarealize? Boy, ay! Dami nga, eh. Tingala ka! Ikaw ba nakaganina? Ingon ka mo nilami. Power ka rin mo, gani mo. I-fix siya ba? Paya siya tukabol na dahil mga dids. Gusto ka mo inom? Ikaw lang may wala nag-beer. Oh, di ako mag-beer. Anak mo ka. Wala oy, wala ko nag-kwan. Saan mo yan mabuti? Kuhan lang ko ka ng Kasi wine lang. sa atin, yung ano, Abot yung tangingana po na. karang, pwede mo mag-vlog. Apan, ma'am. Ganang magsulat ka sa blackboard. Puti kaayo ang imong sampo. Wow, legs man,
Unsa kining gibati ko, I love my teacher, yes I do. Ang gugman ko daw mo buto. Apan ma'am, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko na matahom. Mom, in love ako kanimo. Apan, itik nindugan ko. Apan ma'am, Ay, bili siya pang isa ka. ayaw lagi kang tupig. Ay, ulo, sabi ay. Pagka na mahilis mo ran Dili, ibuo pa man yung ice, ma'am. Ibuo pa. Parang Oo, usaw pa. ma'am. Sa kining ibate ko, my teacher, yes I do. Ang dugan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko na matao. Anak sa Diyos, ikaw ang bukaha, basiga nakasayaw. Anak sa Diyos, Sige, tara. Habang nakakanta. sayawa, tayo'y mag-utso-utso. Utso-utso, utso-utso, utso-utso na, mag-utso-utso. Utso-utso, mag-utso-utso na. Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, taas ng pataas. Spaghetti pababa, baba ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. May pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. My police, my police, my police, my police, my police, my police, my police sa ilalim ng tulay. Gikuha sa pulis ang piansit sa ilalim sa tulay. Gikuha sa pulis ang piansit sa ilalim sa tulay. Pirti ka maruwa bata ah. Grabe ka talented. Haud kay mo pasiaw. Mao kini si Angkol Mirisi. Ug kini ang iyang mga damgo. Apan ang damgo magpabilin nga damgo kung dili nimo aksyonan. So, good night. Huy, kul, mata na diha, kul, mata na. Wala mo kayo matulog. Silang duha ba itong stepping? Nakalimot mo ba? Ito na sa pinagulog eh. Kailangan mo bumangon! Pansat ka ng warm up sa kanang liuk-liuk ba? Yosi. Kaya makahinayak ka, di ka kabuhat ng video. Bala sa balay lang ito mahulay. Mata, liuk-liuk sa anak mo. Vamos, señores. Abangan ang susunod na kabanata. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button at i-click ang notification bell. Amping kanunay o dalaga ng Diyos.